Vergara po mula sa IBC 13. Kindly support TV Bisaya 1 para sa kanyang mga charity work na ginagawa at malaking tulong po ang magagawa niya sa mga lansangan, whether matanda, bata, or PWDs yun. So, about charity, no? About charity yung ano. Bakit niyo ho ito ginagawa? Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only, chiropractic, hilot massage, bone sitting, and therapy. Ito po ay libre lamang po para sa ating mga kababayan. Hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. Divine Vergara mula po sa IBC 13. Kindly support TV Bisaya 1 dahil marami po siyang matutulungan ng publiko at lalong-lalo na po ang mga nangangailangan pagdating po sa pinansyal at healthcare. Ay mga kababayan ko, nandito tayo ngayon sa IBC TV 13 sa Facebook app. Pakibisita na lang ang kanilang Facebook page at tsaka TikTok, YouTube. TikTok and YouTube meron din. Meron din silang TikTok at YouTube. IBC TV 13. IBC TV 13. Suportahan natin ang lakas ng loob ng TV Bisaya number 1 na makipag collab sa kanila. Maraming salamat po. Thank you so much din po. Ang lakas ng loob, no? Yeah. Diba, palaki niya? Oo, ano na lang.
Pasensya na po. May headphones ka dala. Ano po? Wireless Bluetooth.